Welcome back, mga kaldab. Ka Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinag-uusapan po kay Bossing, kay Mengay, at kay Alden Richards. Marami pong mga komento rito, mga na kumbaga hinahanapan din naman po natin ang ebidensya at resibo. Dahil katatapos nga lang po ng Thanksgiving Party ni Alden Richards, at napakarami na pong sinasabi sa social media. Na gaya nga sinabi ko, masasabi mo na hindi po talaga totoo yung ibang kumakalat. Masasabi mo na talagang taktika lang ito para pag-usapan at muling mabuhay itong mga taong nasa paligid nga po ni Alden Richards. Tipo ba, mga artista na palubog na, na gustong sumikat at gustong umangat. Kennedy ba? Ang dami niyan mga kalitab, na literal na ginagamit si Alden. Kaya nga po itsapera nga po tayo. Kapag ako nagbabalita, tayo nagbibigay. Marami ng umaangal, marami ng mga nagsasabi. ako si Mr. Destiny, magaling lang yan sa throwback video. Wala namang bago yan. Puro luma lang yung pinapakita. Normal lang po na ito yung papakita ako dahil private family nga po si Namengay at si Alden Richard. Sa mga ayaw maniwala, wala namang pong pilitan. Sa mga nagsasabi na fake news ako, hindi ko naman po yung pinipilit. Sa kumakalat ngayong pelikula nila Bossing at ni Main, nagagawin nga po sa Metro Manila Film Festival, although matagal pa yan, yan po kasi yung isa sa taktika na kailangan mas maaga kang pag-usapan. Kailangan mas maaga kang mag-promote. Di po ba? Mas tatangkilikin, mas mapag-iipunan. Di po ba? Although sabihin natin matagal, malay nyo, di po ba? Sila Mengay at Bossing Alden Richards gumawa ng isang pelikula. Hindi po posible yan. Lalo na po ngayon na talagang gusto nga po nilang buhayin ang showbiz. Di po ba? Ibig kong sabihin, showbiz industry. Ang, ang pelikulang Pilipino yan po yung pinupunto natin. Kasi bagsak na bagsak nga po raw ang mga producer. Kaya nga po kapag nag-promote sila, napakarami. Hindi po ba? Although, okay lang yan. Dahil ang huling pelikula naman po talaga ni Henyo, Most, Henyo Master Joey de Leon. Kasama si Tony Gonzaga, hindi nga po talaga kumita. Yung may teacher. Real talk to. Although, naging maraming award ang nakuha noon. Pero hindi siya kumita. Talo daw po ang producer. Real talk to, mga kaaldab. Yung talent pinga puro ni Henyo Master Joey De Leon, eh, hindi niya nakuha ng buo. Hindi po ba? Dahil, syempre, alam niya eh. Alam niya na, kumbaga, ang laki ng biru mo. Magkano yung talent P ng mga artista. Hindi po ba? Kaya nga po, muling bubuhayin daw po itong showbiz industry o pelikulang Pilipino. Kaya nga po marami ng kwento, marami na naglalabasan. Hindi po ba na narinig nyo naman po sinabi ni Alden Richards na mas gusto niyang gumawa ng pelikula para sa kung ikukumpara sa teleserye. Kaya nga po yung huling yung pulang araw yun na po ata yung huli. Dahil na request po yun dahil palubog na nga po ang mga artista ng mga GMA Sparkle Artist Center dahil wala na nga pong update wala na nga pong kumbaga sabihin na natin na pag-guess-guess na lang sila wala silang eksaktong masabing teleserye kasi sa Pulang Araw mahaba 'to eh kumbaga lahat ng mga artista nila magagamit lahat ng mga walang trabaho ibig kong sabihin nakapirma pero hindi masyado nabibigyan ng mga magandang promotion dito magkakaroon sila at makikilala tipo ba sabi ko nga po sa inyo taktika po 'yan eh Di po ba? Kaya nga po mga dito sa channel ni Mr. Destiny, 101% updated po kayo. Ano man po yung mga nababalitaan niyo punta lang po kayo dito. Tayo po yung magbibigay ng update, tayo po yung magpapaliwanag. Pero bago natin ituloy, itong magandang update natin kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal kinambo Mengkaya Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha? sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyon. Remind ko lang po sa mga sinasabi nila, hindi po imposible ang pagsamahin sila Labosing at si Main Paul Carson. Hindi po ba at si Alden Richards? Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na nagtitrending at nagbabiral. Hindi ko lang alam kung ano nga po ba magiging desisyon ng GMA Kapuso. Pero marami na po nagre-request niyan. Marami na po ako nababalitaan. Kaya nga po ito in-update natin kung totoo nga po yung mga balibalita. Kung totoo nga po nasasalang muli at muling magbabalik si Enteng Kabisote. Yan eh, kumbaga sabi ko nga po sa inyo masyado tayong advance. Di po ba? January pa lang pero nasa December na po tayo. January pa lang pero gusto na agad natin na matapos na ag mapunta agad tayo sa December. Yan naman po talaga yung mga mga komento po sa social media, di po ba mga advance. Kaya nga po sinabi ko sa inyo, imposible naman po yung 24 oras, di po ba magbabalita at sasabihin ng 24 oras na walang project si Mengay, hindi ho totoo yung ganito. Walang sasabihin yan, hindi nga po nila ipopromote yun eh. Di po ba? yun nga po kay Congressman Arjo, hindi nga nila binigyan ng kumbaga update eh, na binalita lang ng ABS-CBN. Pati nga po TV5, hindi po yun binabalita. Ang pinapromote ngayon ng TV5, for the record lang po, si Atasha Mulak. Ito na nga po raw yung magiging big star ng TV5. Eh, para lang klaro, hindi ko ito pinapromote. Gusto, lang, gusto ko lang po alam po ninyo at updated kayo pagdating sa social media kung sino na nga po ba yung trending, sino na nga po ba yung pinag-uusapan. Hindi po ba gumagawa po kasi ng pangalan ngayon si Atasha Mula. Kaya sabi ko nga po sa inyo, yun ang pinapasikat ngayon ng TV5. Kaya nga po, hindi, yun din, isa rin po yan sa issue na keso kay Sokay Alden. Ganyan po tayo. Ang dami po natin nababasa at nakikita. Kaya nga po imposible sabihin nila si Mr. Destiny hindi po updated. Mali po sila. Hindi ko lang po talaga bina, bine, bine, binabato yung mga iba dahil alam naman natin na ginagamit lang po talaga si Alden. Si Alden naman po talaga yung literal eh. Kaya sa mga nagsasabing si Alden ang gumagamit kay Katrin, si Alden ang gumagamit kay Sanya, si Alden ang gumagamit sa mga ibang artista, walang katotohanan po yon Real talk wala pong katotohanan dahil si Alden Richards po never pong nanggamit ng tao yan never po yung kumbaga nakisawsaw sa issue kung gugustuhin niya makikisawsaw na po siya kay, Kat, kay Katrin di po ba? pero agad-agad hindi niya hindi, hindi niya binalita kumbaga binasag niya sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny lahat po ng mga gusto nyo mapanood. Mapakinggan, mabalitaan, tututok lang po kayo para updated po kayo. Kita nyo naman po pag nag si Alden, ang haba. Hanggang ngayon, trending po ito. O baka sabihin nyo, hindi siya trending. Ha? Remind ko lang po sa inyo, updated po tayo. Maaring nagbabago yung iba, pero si Alden Richards, number one trending. Hindi na celebrity, hindi na trending in the Philippines, kundi trending na po. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat ha, sa mga dumadaan at sa mga bumibisita. Well, ang gandito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Maya-maya lang hanggang sa muli salamat po sa panonood at pakikinig